What's up mga kameng? Magandang gabi. Today's video, video to ay maiksi lang, mabilis ang video lang. Ngayon, magre-renew tayo ng ating smart rocket SIM na Unli data na $4.99 gamit yung wifi. Hindi ko natatanggalin yung SIM. Direct na siya nakakonect. Nakakonect tayo dun sa ating smart internet. Ayan. Hindi ko yung makiklaim kasi wala. Yung SIM ay nandun sa modem. Ito meron na tayong load. Try natin mag-renew. Ngayon, October 30, 10:42 PM. Bukas tapos na yung ating unlimited data. Ngayon, i-renew lang natin siya. Ayan. Tingnan natin kung papasok yan. Ayun guys. Thank you. Enjoy your Unli data for all site. Kahit hindi nyo na sa tanggalin din sa modem, okay lang. Mabilis makarenew. Ayan. Pansin nyo, 3 pesos na lang yung balance natin. Check natin kung pumatong yung data. May expired siya na November 29, 10:43 PM. Yun, hindi pumatong yung ating i-renew yung ni-renew natin. Ano nakalagay ito? Unli data expiration November 30. Ayun, pumatong. Pumatong. Kasi naging siya Unli data November 30, 2021, 6:57 AM. Pero dito nirenew natin. Yung date ng pag-renew tsaka expired. Ayan. Yung natitirang oras is na lang, mga ilang oras na lang. 8 hours yata, 9 hours bago ma-expired. Ito yung ating expiry data. Hindi pa siya nababawasan. Ayan lahat yung niload ko simula nung dumating yung aking smart rocket SIM. Para makita nyo lang. Hanggang dito na lang yung video. Mabilis ang video lang naman ito mga kaming. Thank you sa panonood. Hanggang sa susunod na video mga kaming. And subscribe na kayo. Like kung nagustuhan mo yung video. Thank you mga kaming. Bye bye.